Marami dako mati avocado ice cream. Ay, ice cream, avocado ice candy, di ba, Chang? Nagpagatangak kinilakay ko, ti pag-plastic ko, ti ice candy. Ti ginatang na ti plastic ti sandwich. Ano, ice candy sandwich? Dito nagmuwan. Ako yung natana, ikat mo. Oh. Tapos natapuron ka side na parasaw. Kandila. Nila, improvise nga rin. Entretiante. At naman suggestion din dyan ko. Balbalinin nila tangaro din. Oh. Kandila po. Tapos ikam di ice cream, ice candy. Po. Sando. Dati mga dementa. Ay, marami di pa lang. Sinitinji ka ko na padasaw. Sinitek. Sige. Apo nagbubating nga skin diya tangarda. Kagudwara lang tipang kumatanong nga makwa. Ay, kasano nga tapampamayan to damdama ako. Eh, bueno, i-roll kong tulatan. Ana, roll it. Roll it. Kasi yan. Kasano kung mayroon nga. Kasano nga. Kasang ilumpia nga ay. Ay, kasi yan. Ang liquid ata na yun. Liquid daddy ice candy liquid. Oh. Kaya i-roll ko nung kasla lumpia. Di mawata na. Ito nga niya ikaw nga ron. Sinitinti pa. Kandila. Ihat mo. Tamo naglapat nga ron man. Alam ka sa mga na lastik po maruda na kastan sinitinti kandila. Taras na kalakad rin. Tapos lastik wam. Oh, lastik ko. Ay, ada lastik ko di punggos di ubeng. Di buk da. Oh, ada ni sa ti kwaman apang pang sira mo. Sige, kita nga ro. Agarami dakti ice candy pa ilaang. Ngam i-testing ko nga tata water man pa ilaang. Ay, ta water pa ilaang. Adi isinit mo kung ano kanyang. Wow, isinit ka. Wait lang. Ano, oh, di may bet pa eh. Gato tinaisaw-sawang maninenchang ko, nakadado manin nga. Ano di plastic cup mo, di pang ganon, di ka plastic cup, di disposable. Oh, di jadi pagkabila mo. Tapos, kasla-kasla, ate. Ay na. Nagay? Nagtanga talaga, di plastic cup. Nagtanga talaga kung sa tulog. At i-disposable na pagkuhan niya di Jujus, dandanom. Plastic cup. Jujus, dandanom. Di ba no, pangka kumatang ti pineapple juice, di pa rin kada plastic cup da. Di disposable. Ala, nagtanga talaga, Diyos ko. I-research mo man si YouTube na niya ti plastic cup. Mura ka nag-focus na pa ilang ganun dito. Anay, nakadadong to, nakadadong suggestion mo, entrep. Danom. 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 Tata. Uy, okay nino. Uy. Tapos, kunwari, ice cream na ito. Ay, ice candy. Sinitek. Sinitik kaya. Ano nga ba yung mga sinitimpay lang? Madagan to, ipatog ka, nagtanga nga talaga. Sinitimpay lang, apay ngayon, ikang titanomay santo sinitim din na sibsiban na di kandila. No, sinitikan ka, kasaknok to nga is-shoot, day nga liquid. Ala, kikampay lang, ba't ikaw na paglusutan na mga aming di masinit. Ay. Di ba duwa ata nga side na ata nga open? May isa lang ti open ang tiyang ne. Oh, may isa lang ti open. May isang iwa na. Ika man. Na makita. Oh. Di ba may isa lang? Yes, ma'am. Bubble gum. Kamu kakasagod di burger, di kasla di pag-burgeran, di kita burger na pa nga niya.
Oh, may mate lang yung kuman ziplakin, baka kinila kay ziplak latang eh. No, I can find it. Kung na di grocery ka nung di kalman. Tapos tatak. Okay, ikat mo ang benta. Ikat mo. Tapos kay G side na ka isiniti mo. May isa lang mo ikat na kapatasin alamin. Ikat mo. Tapos kay siniti mo. Ikat ko sa ako sinitin. Pero ka tayo isublik nga road sa akin di danom. Sinitin pa lang. Pagkuri ka, nagmamadali. Pinakapagutungan ka mga amin. Magkasaroon. Oh. Ano nga, ito yung klase nga vlog kun ay sinitik pa na namin. Naman na, ti connection na, pinatayan na man na. Wow. Agkara ko. Ano, di kita gaming karkaruba mga makikon-connect dita wifi mo. Niya. No, kasi nga tong-tong-tongan ta, nag-loading ka. Napa. Oh, sino ninenete ko nan siyang sinit. Oh, nasinit-set. Oh. Nagsinit-set. Oh, nagsinit-setin. Tapos, butawakon. Nay. Okay. Damit tikwana. Not good. Bubo lang. Bubo Wala ba? tan, ikalata tikwan. Nagregata na ya, puti kasto. Awan mo, di plastic cup yung aman, di disposable, ako na ang kasiya. At dati plastic dito yung na jay pagbaswan mi di gito gusto ni ma'am. Ay, awan, di disposable, di bibiling ko man. At awan aji lang di gito sila ti mabalin. Kasi ano yung tungkol kanina, gusto. Hindi ka mo talaga dabagbag mo. Nagriga magayan. Kasi yan na, awan ti ziplak latang na talaga. Nagpangi mga skin din, siplak mo to. Skin di sandwich. Ipinas kun Sako stay pan nga tan. Ziplock. Ipisok mo dyan. Uy, mabalin mo, siguro iskat, maditi-iskat stay. Ziplock mo Ziplock na. Aratan ko no unigin. Ano yung tungar ng kanina? Kutsa-kutsaraan niyo. Uy, kutsarahin to na. I-update kan to no mang kami, ipakita ko no sa anong nga kang kanin. Tuwan? At ang basulatan. Tapos may mayat pa ito direct. Tapos ikan dito ninyo. Wan, ikamti kwa na latan. Basta palok ningi, mga di kwa. Oh, sige. Ikamti kalog na lukaan, lastik kwa. Wan, kasilatan. Burger, wan. Wan, kasilatan na daytoy. Tapos, ikabel ko dayta. Kasta, kasiton. Kasta. Wan. Tapos, lastiko. Oh, the ice cream dan. Naglaing talaga ni Entrep. Nauman nagloading man